Matinlo, tampad kag malinong nga eleksyon ini ang pagatutukan sang Parish Pastoral Council for Responsible Voting o kon PPCRV. Ang simbahang Katolika ang nagapanguna sa PPCRV kag ginabugusan sa mga volunteers halin sa non-partisan groups o kon individual man. Ang mga buluhaton sang PPCRV nakatuon sa edukasyon kag pagtudlo sa mga botante bilang mga responsable nga mga Pilipino. Magluwas diri ang iban nga volunteers nakatutok naman sa pagpangamuyo, pagpangita sang pondo, documentation, logistics kag madamo pa. Tatlo na lang kaadlaw antes ang eleksyon 2022, ano na ayhan ang preparasyon sang PPCRV. Hi there mga kapuso, welcome back. You're still watching GMA Regional TV Early Edition. Konsensya ang gamiton sa pagboto. Sa mga first time mga maboto sa buong eleksyon 2022, ano bala dapat ang inyong paghandaan? Paano bala magboto kag ano bala makarakter sa mga dapat ninyo botohon? Ato ni natutukan with the spokesperson of PPCRV, Atty. Vann Allen de la Cruz. Hi Atty., good morning. This is it. Game na. What are your hopes for this election? Hi, good morning, Sir Adrian. Thank you for inviting us to your show. Ako personally and PPCRV, our only hope for this election is for us to have a clean, honest, accurate, meaningful, and peaceful elections, or what we call at PPCRV the champ election. Attorney, to assist our voters, especially the first-timers, what should be part of our checklist in electing an official? For us at PPCRV, again, if you can see my Zoom background, isa lang, it's sabi namin Maka-Pilipinas. And further, it's broken down into yung tinatawag namin na 16 values na could be summarized into 4 major values. Yung dapat siya ay maka-Diyos, makatao, makabayan, at makakalikasan. Sa mga do not vote list naman or red flags ng mga kandidato, what should be part of our personal, DQ, or disqualification list, attorney? Of course, kanya-kanya tayo ng ating pagpili, pagkilatis ng mga kandidato. Pero I think we all know naman kung ano yung mga dapat o hindi sa pagboto ng mga kandidato. Una sa lahat, we invite everyone to at least check the track record of the candidates that we are choosing from. So isa yun sa pinakamalaga. Ano ba yung mga nagawa niya dati? Ano yung mga naitulong niya sa atin? Meron ba siyang mga bahid ng korupsyon? O ano? So again, this all boils down sa sinasabi namin na 16 values. Attorney, sa kada simbahan o kung parokya, may set of volunteers tayo, di ba? For PPCRV, what is the role of these volunteers sa eleksyon? Napakalaki, Sir Adrian, napakalaki ng role ng mga volunteers. Isa sa pinakamahalagang ginagawa ng ating volunteers, yung tinatawag natin na poll watching. So you expect na doon sa mga polling centers, doon sa mga classrooms kung saan kayo boboto, meron po doon mga nakatalaga na poll watcher ang PPCRV upang bantayan na wala pong hocus-pocus o magic na nangyayari doon at maging maayos yung ating pagboto. Dito rin po sa National Command Center ng PPCRV, magkakaroon din tayo ng mga volunteers which will be at UST. Doon po namin gaganapin yung tinatawag natin na unofficial parallel count where our volunteers will also be physically encoding yung mga physical election returns para ma-compare natin dun sa resulta which were transmitted electronically. Alright, Attorney, what is your challenge to our voters this time around? We anticipate kasi that this election will have a higher turnout versus what happened last 6 years ago. The challenge is to make sure that you get to vote the candidate that you think is right and to make sure that your basis for saying that this candidate is right is sourced from credible sources. So basically what I'm saying is the challenge really is for us to make sure na iwas tayo sa fake news, iwas tayo sa misinformation, iwas tayo sa disinformation kasi pwede kasi na yung isang botante ay naniniwala na ito yung karapat dapat niyang iboto pero yung pala yung kanyang basehan ng pagpapaniwala ay nasa fake news or sa misinformation. So sayang din yung boto, kawawa rin yung pala kung matuturuan siya na ito yung tamang impormasyon, baka pwedeng magbago yung kanyang isip.
Lastly, Attorney, what is the most important thing you wanted to tell our voters this morning? Go ahead, sir. For all those who are qualified and registered to vote, please do vote. And for those naman sa atin na hindi pa nakaka-register, please make sure for the next election, huwag nating sayangin yung ating karapatan ng pagboto. No? So, yun yung aming panalangin, yun din yung aming message for everyone. And again, lastly, yun sa ating mga kababayan po, no? sa inyong lugar, maaari lamang po kung gusto pa rin po ninyo mag-volunteer, please go to your nearest parishes and ask for our local coordinators, and we would welcome you as volunteers. And you may also check our website, ppcrv.org, or you can go to joinppcrv.org if you want to volunteer. Thank you. Attorney Vann, thank you so much for being part of our program. Attorney Vann Makapuso, spokesperson ng PPCRV. God bless you. God bless the Philippines, Attorney. Thank you, Sir Adrian. Good morning po. O mga puso, dala kamuhadong Switch Channels, balay lang magtutok kay isa ka kasimanwatang kabahin sang NCAA Season 97 ang makaupod na sa Best Talk sa pagbalik sa inyong paborito nga programa kunaga, GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.